Alvin. Hello sir. Okay, butang ko. Oh. Hi ma'am. Okay, magandang araw sa ating lahat, mga kapartners. So, sir, naitugon si APRRD sa mga... Pinapabot niya yung pasasalamat niya sa patuloy niyong suporta sa kanya. At pinapaalam niya sa buong sambayan ng Pilipino na patuloy po raw suportahan ang PDP laban Duterte 10 Senators plus 2. Final niya in-endorse ngayon sa loob, pinapaalam sa inyo si Kerubin pati si Hunasan. Okay. And with the emphasis na patuloy suportahan yung matalik niyang kaibigan na si Rodante Marcoleta. Yes po. Yes po. Yun lang po at maraming salamat sa inyong lahat. Okay, thank you po. Okay naman siya. Okay siya sir. Nakita niyo si Senator Padilla nung nakulong, di ba? Yes po. Malayo. Mas bad boy tingnan. Ngayon nagmukhang mayor. Ah. Nasa mabuting kalagayan naman. Inalagaan siya na maayos sa loob. Amen, thank you. Okay. Nakaimensahe kung sa mga Pilipino kadadlaw nga nagabisita diri ug nagsuporta sa isa. Salamat kayo, salamat. Pati siya, ginapabot niya sa inyo ang iyang pasalamat. Kay sige sa pangutana og naba daw Pilipino sa so ko daghan. Always, every day. Salamat kayo, salamat. Kung pwede lang may musulod kong musod may pwede magid pwede. At kung pwede lang tamoy pangitsa diha. Wala, bawal eh. Bawal. Sige ni pahinomdom ni si Anilet, bawal daw. Pero karon lang ko nakabalo nga lami pud dig maggakot sa gamahan. Nag-moments pa na sila. Sir, actually sir, in line with that sir, si VP po sa ingon niya sa nahitabo kang former president, the family is much more closer than before. Sir, do you share the same realization? Okay. Karon siguro sa kinabuhi nako ikalima pa lang namon ning gakos. No? Okay, sir? Na-react na sir. Dili, kay gani siya, babae mo gusto niya. Mas got among gakos karon. Okay. With feelings sa gakos ka Pero okay man siya, gusto niya paibalo sa inyo na he is in good health. Nalipay po siya. Sige lang pakatok. Si Hanilet may seryoso, sige kuhan dito sa iyang check up siya na nairitan. Sige masahe sa tiil. Pero okay ratanan. Salamat sa inyong tanan. Salamat.